Ngayong hapon na to, nandito tayo sa isang coffee shop. So, ang ganda, nandito pa lang ako sa sasakyan na yung excitement ko ba biglang tumaas ang level because of the color. You see, mamaya papakita yan sa inyo. Meron siyang orange, meron green, and yellow. Ayan po ang official color ng Rockstar Holding Corporation. So, tingnan natin, buhay pa ba mga coffee shop ngayon? Anong ginawa nila noong pandemic? Let's go! Let's go! Coffee. Why Remedios? So, we name it Remedios. So, it's named after my grandmother. From your grandmother? Yes. So, kasi gano'n may mga alamat yan eh. May alamat. May Remedios. Actually, the whole area, the whole place, this is called Remedios Farm. And this cafe is called Remedios Cafe. Itong buo na to, no? Yes, this is Remedios Farm. Remedios Farm. Yes. So, ito pala talaga ay Remedios Farm. Yes. Alright, kasi sa grandmother. On my mom's side. After she passed away, so kami Naisalin na. No. Talagang kami yung Nag-manage? Yes. No. Hindi nag-exist lang si Remedios after she passed away. Pinangalan In niya. her memory, yes. Okay, I see. Dito po tayo sa Remedios Cafe, no? Yes. Ma'am, ano ba, nung nasa peak tayo nung pandemic, close tayo? Yes no? po, close po. Mga ilang buwan po yun. Kailan kayo yung nag-resume po? Nag-resume lang kami ma'am nung announce ng government na pwede na mag-take out o deliver ng mga orders. Doon pa lang po kami nag-open ma'am. So right after nung pandemic, nag-reopen kayo for take-out lang Yes and po. delivery? Yes po. Yeah. So, kasi ganito deliver sa dami ng mga businesses na pinuntahan natin, mostly talaga close siya ng March. Kasi March ang announcement, March, April, and May siguro. No? Kaya na kayo anong month kayo nag-reopen? Nag-open din kami siguro mga June na, din o June. Deliver po and deliver. Ay yung adjustment natin ma'am in terms of distribution ng ating mga products. Mahirap din po kasi syempre nga po sabi niya maraming nag-close. So talagang mayroon kami mga product talaga na hindi dumarating matagal din natin. Yung supplies nyo, no? Yung raw ingredients. Opo. Okay. Kasi mostly from Manila ba ma'am? Or other countries pa? Manila po. Manila. So, yung transportation yung ng mga ingredients. That's one challenge, Yes. no? One of the challenges ng mga business. How did you handle that? Yun nga po, kailangan talaga ng patience. Dahil nga po sa pag-intindi nila po lahat ng mga nangyayari. How about, ma'am, exploring ng alternative ng products ng ingredients? Well, hindi na kayo nag-explore. Hindi po. Kasi kailangan Yun talaga, no? namin yun talaga. Oh, kasi halimbawa, yung lasa ng kape. Kaya ako napupunta dito because of that particular taste ng coffee, yung aroma ng coffee. So we can't replace that. Yes. Oh. Kasi yung ibang mga businesses po kasi, nag-change sila ng local ingredients. So, yung mga resto yun. So, dito muna sa local, sa provinces nila. Yeah. Ma'am, ano po ba yung mga adjustment natin? Like you go online, di ba? Yes. Nag-online kayo. Naging okay na po siya nung nga po nag-announce na yung government na okay na. Ayun, meron naman kami sinusunod sa protocol tapos sa social distancing po. Like dito, ma'am, ilan ang na-accommodate natin? Isang table po, Please do dalawa not lang sit po. on this side. On side, yeah. Meron lang. Dalawa lang. Dalawa lang po. Pero before, apat po, no? Yes ma'am? po. So, ngayon, dalawa lang. Dalawa lang po talaga. Tumakis ka na. Ano po yan? Joke, ano ba ito? Sa menu po yan. Sa menu po. Anyway, joke lang po. Tapos, yung pasok nila, yun, sanitize, Meron po kami dyan sa may harap na alcohol. adjustment, ma'am, adjustment sa time. Yung opening, ganun pala, no? Sa gabi, closing. Ganun po, nagod po kami ng 10 in the morning, gabi po ng gabi.
Doon sa ibang ma'am kasi, ibang strategies ng mga business owner, nag-pivot sila. So like, pinihit nila konti yung products nila, nag-change ng products. So tayo, nag-stay pa rin tayo sa coffee, no? Apo. Oo. Because ano po reason natin? Ba't hindi tayo, nag-ano na lang sana tayo? Ayun nga po, kasi doon kami nakilala sa kasang coffee din namin siniserve. Hindi namin kaya iba pa sa ibang brand. Tsaka meron naman din kami mga stock. Kaya, Oo. Tsaka ano, yun yung sinasabi ko, kanina kakablog ko lang mami, yung naniniwala ka sa produkto. Once na pinaniwalaan mo yan, stand for it, Yes. matalim yung benta, doon nang gagaling ang charisma, genius. Okay. So ano ba, ngayon ma'am, ano ba yung mga sinaserve natin? Like, coffee, snacks, meron natin. yes po, ang mga fries po, meron din kami ang bestseller na si Strogano, yung Strogano po. Yeah. In terms of income po, ano natin yung may mga changes na. Meron po talaga. So, yung ano po, para ma-meet yung mga OPEX natin, ano ba tayo, yung ginawa natin sa expenses? Paano kayo nagbawas ng expenses? Hindi naman din kasi talaga matao dahil nga po sa pandemic. So, yung mga hindi naman din, yung mga tao nagbawas din. Yung employees, no? Siguro nag-rotation Opo, rotation talaga. Hindi naman pwedeng ito talagang tatanggalin. Rotation. Tapos, right, ma'am, congratulations at least survive yung pala. Tsaka ang ganda ng kapya. So, pwede din sa labas. Yes po, meron din kami KTV, ma'am. Okay. So, Meron din function dyan. ngayon pwede na siya. Opo. Bali, bilang din po kasi yung taong Kaya ako mo. Opo. Tsaka yung alam din namin na yung parang din sa atin. So, pwede tayo mag-invite, ma'am. Pwede po. Ma'am, sabihin mo na yung page Hello natin. po, Contact good number. afternoon po. Punta po kayo sa Remedios Cafe po. Try niyo po sa amin. Maganda po. As in, trapid ng food, yung kape. Ano na po? Arat na po. Arot na? Arat na. Arot na. Sabihin nun. Tara po. Tara na! Let's go! Baka naman yung special nyo dito, special coffee nyo. Yung mga hazelnut namin. Hazel, cappuccino. Baladotela, KitKat, Ferrero. Okay, sarap. Yung mga Graham po. Ayan. Okay, sige, try natin. Okay, so, congratulations sa Remedios Cafe kasi lumaban. Sabi nga ni Bea Alonso, fight. Laban lang sa negosyo natin, delivers. So, ito yung pang-deliver ng Remedios Cafe. Yan, nagdi-deliver po sila ng coffee, snacks, or any organic vegetables. So, tawag lang kayo sa number nila, 0956-471-8725 sa Remedios Cafe. Let's go. Let's go, let's go. Alright, so delivers part 2 tayo sa Remedios Cafe. Ito pala, meron sila dito organic farming. So, tanungin natin sila ngayon, saan nila ito ginagamit, paano siya kinakandak. At ito kasi, sinabi ni Sir kanina, it's one of their visions and missions na magkaroon sila ng homegrown na mga vegetables na gagamitin nila sa resto. At kasama natin si Ma'am Lizette. Lizette, hi Ma'am Lizette. Hello Kumusta po. So, bali kayo po yung nagmamanage. Yes, ako po yung in charge dito sa farming namin. Chemical-free vegetable. So, ito rin na yung ginagamit nyo ma'am sa resto nyo, no? Yes. Nakikita ma'am, ano po itong mga nandito? Yan, Sampalok na. Ano lang siya, nasingit lang siya. Yan po yung mga lettuce namin, yung Grand Rapid lettuce, yun yung variety niya. So, chemical-free. Chemical-free, 100%. Wala po talaga kami ginagamit. Ano to ma'am, binibenta nyo siya o doon lang sa resto? Supply nyo lang? Nung una po, talagang purely sa resto lang namin ginagamit, tsaka for personal consumption sa amin. Pero since nag-expand kami dahil nakipag-tie up kami sa LGU, DOA, Department of Agriculture, so we are now DA-assisted farm. So sila, kung ano yung mga i-assist nila sa amin in terms of yung mga technicalities, tinuturuan nila kami ng mga know-hows na mga hindi namin alam about. So, may mga training sa LGU, no? May mga binibigay silang training pag ano. Free training na yun, no? Free yun. Free po yun. So, since kailan po itong ano nyo ma'am? Nag-start kami way back 2017. Talaga. Pero nagpatuloy namin yun. Nag-start kami sa ilang plots lang. Kumbaga, experimental. And then, nung nakuha na namin yung technique, yan, saka kami
Tapos ma'am, yun pa, meron pang ano to. Ano po doon na meron to? Okra, talong. Yes, ngayon iba-ibang ano na siya klase. So nag-start kami with the lettuce. And then later on, nagdagdag na kami ng cucumber kasi isa rin siya sa ginagamit namin sa restaurant. Ang ganda ma'am itong ano. Ang laki ng Tapos may kamatis, may talong. Ang mahal kasi nung kamatis dati. Yes, may sili, different variety. Okay. Iba-iba naman po eh. So, iba-iba namin from, kumbaga seasonal. Kung ano yung mag-a-adapt sa weather, kung ano yung pwedeng itanim for the season, ganun po yung ginagawa namin. Pag organic ma'am, medyo expensive lang yung maintenance, gano'n? O ano pa ba? Sabi nila, pero so far, kasi nga you have to provide yung mga parang nets, ganyan, para hindi siya pinapasok ng Insects. insects, Para hindi eh. kayo mag-pesticides. Yes, yun ang number one na hindi namin pwede gamitin. Kaya may kulambo. Kasi once naman na bumili ka na nito. Yeah, it's a Ito long-term nasa- use naman. This is a long-term use. So, Tapos, fertilizer, saan po kayo kumukuha ng fertilizer, Kayo na rin gumawa. oo, Compost. gagawa kami ng sarili namin. Tapos doon may mga papaya pa. Oo, yung mga papaya namin. Calamansi, papaya, lahat yan, organic talaga. Wala talaga. Organic farm. Sige, let's go. Sa mga delivers, di ba? Ang ganda ng idea nila ma'am. So magtanim para sa negosyo mo sa resto. Produce your own vegetables. And eventually, may order na rin. May mga order na rin outside. Okay? Let's go. Alright, so Delivers, ito palang business nila sir ay 3-in-1. So may cafe, organic farming, and ngayon yung punter nila, KTV. So tingnan natin sa loob at kung paano yung mga measures na ginagawa nila para makapunta ka dito. Kasi pwede pala tayo dito do. Ang ganda. Di ba naghanap ka no? And if I ever fall in love again. Kasi po kayo. So Delivers, ito yung ano na KTV room. Madami din po pala, no, mga pwede niya. So, sa birthday niya, no, ni Joanne ulit. Ano naman dito, mag-order ka po ng food, diba? Consumable naman tayo sa 1,000 po for 5 packs po. Ang consumable po 800 pesos. For the one time, ang consumable is 800. Tama ba ako? Sa 1,000 po, sa 5 per hour packs. yun. Sa 1,000 pesos. Yung ang 5 packs po natin, 1,000 pesos po per hour. Tapos ang consumable na po, 800 pesos. Yan, Delivers. Kanta na tayo. Sa mga birthday, pwede na rin, di ba? Ilan po ang maximum nito, sir, na pwede nyo accommodate? 15 packs po. Usually 15 para hindi masyadong crowded. Pero in case, especially now, Mga 10 lang. Alternate. Meron naman dito kasi eh. Tsaka kung magkakamag-anak naman. Family naman eh. Kaya nga siya family KTV. So, Delivers, tikman natin ang espresso jello. Yun, espresso jello. Isa sa mga specialties. Alright, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayo mabago mula dating buhay. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!